Bumabaha ng damdamin ngayong araw sa mga kalsada. Libo-libong mga taong bayan nangangalampag sa gobyerno at ang kanilang panawagan, hustisya. Kasabay ng 53rd anniversary ng Martial Law Declaration, muling binawi ng masa ang kanilang boses kontra korupsyon. Magandang hapon, ako po si Pinky Webb. Ito ang Cancel Corruption Now, a Bilyonaryo News Channel special coverage. Karamihan sa mga kawani ng DPW sa nabanggit. Silipin natin ang kaganapan sa Luneta. Nakabantay roon ang aming kasamahang si Joan Manalo. Joan. Pinky, andito pa rin tayo sa kahabaan ng Luneta Park dito sa Maynila at kung makikita nyo ngayon ay kalmado na, peaceful na ang environment dito sa lugar dahil nakapagsimula ng magmarcha itong ating mga demonstrador papunta sa Mendiola kung saan magkakasarin ng isa pang malawakang kilos protesta laban pa rin sa korupsyon at syempre bilang commemoration ng 53rd anniversary ng Martial Law Declaration dito sa bansa. Pero kani-kanina lang nung punong-puno pa itong Luneta Park ay rinig na rinig ang mga ipinapatambol na panawagan ng mga demonstrador. Kabilang na nga ang mga kumpol-kumpol, mga grupo ng mga estudyante at mga kabataan na talagang inirehistro ang kanilang panawagan na itigil na ang korupsyon dito sa bansa. Kanina may mga napansin tayo mga kabataan na sabay-sabay na isinisigaw na kupal daw si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kanina nakausap natin mga kabataan, sinasabi nila na tama na raw talaga ang pagpapalaganap ng korupsyon sa bansa at dapat ay i-hold accountable na hindi lang itong mga DPWH contractors o itong mga engineer na nasasangkot sa mga flood control scandal, kundi pati itong mga nakaupo sa gobyerno at maging si Pangulong Bongbong Marcos. Naniniwala yung mga demonstrador dito kanina, lalong-lalo na yung mga estudyante na kailangan din mag-take accountability ni Marcos sa lahat ng mga nangyayari sa bansa dahil kapabayaan niya naman daw yung dahilan kung bakit hindi pa rin nasusolusyonan itong mga sinasabi nga na mga anomalous flood control projects at maging iba pang mga issue ng korupsyon sa bansa. At nabanggit din kanina yung mga panawagan nga sa iba't ibang mga kongresista, lalo na itong kontrobersyal na si Ako Bicol Party List Representative Saldico na ngayon ay nasa ibang bansa at pinapabalik na nga dito sa Pilipinas. Kaisa sila yung mga kabataan sa panawagan na yan dahil nararapat na rin daw na harapin niko ang taong bayan at ang batas, lalo pa kung totoo talaga na may kinalaman siya sa mga anomalous flood control project na mga flood control project na handled noong kontratistang firm na Sunwest na kanyang na siya ang tumatayong co-founder. So sa ngayon nasa 49,000 yung tala ng mga pumunta dito sa Luneta Park ayon sa Manila Public Information Office at ngayon nga tulad ng nasabi ko kanina ay papunta na sila lahat sa Mendiola para doon na magkaisa sa gagawing pagtitipon-tipon naman mamayang hapon. At aasahan natin yung iba pang updates mula sa iba't ibang lugar dito sa Maynila kung paano yung magiging daloy o takbo ng mga kilos protesta ngayong araw. Pinky. Maraming salamat sa iyo, Joan Manalo, nag-uulat ng live mula po dyan sa Luneta. Pumunta naman tayo ngayon sa People Power Monument sa EDSA. Naroon ang ating kasamahang si Hannah T. Hannah. Pinky, sinakop na ang 2 lane ng White Plains Avenue ng mga nagpoprotesta laban sa korupsyon. At nakakatindig balahibong sigawan ang ginawa ng mga rallyista nang dumating itong mga hanay ng pari at obispo dito sa White Plains Avenue. Nanggaling pa sila actually sa iba't ibang mga simbahan, kabilang ang sa Batangas, Caloocan at Novaliches. At sa pangunguna yan ni Cardinal Ambo David, sila yung mga galing sa marcha sa EDSA Shrine kanina. At kung maririnig mo yung hiyawan, Pinky, actually kararating lang
ni Senator Kiko Pangilinan at sa ngayon ay bumabati siya sa crowd at nandito rin yung cast ng Bar Boys the Musical na umawit habang nagpamarcha itong mga pari, and we can also see police personnel maintaining peace and order on both lanes. At so far, 2 incident report na yung natatanggap natin at pareho ay dahil sa init ng panahon at sigaw nila panagutin itong mga korap sa gitna ng investigasyon sa flood control projects. At sa ngayon, Pinky, makulimlim na rito, no, at mukhang uulan na, pero marami at parami yung mga nakikiisa dito sa rally. At so far, our estimate is more than 5,000 rallies. Okay, Hana, sa ngayon, balikan ka namin, no? Pasensya na, Hana, Yes. maya-maya lamang. Meron kasi tayong live footage ngayon sa nagaganap dyan sa Ayala Bridge. Let's put that back on air. Ang nakikita po natin ay obviously ang mga pulis na nakaantabay dyan sa Ayala Bridge at tila sa live pictures or video na ating nakikita nagkakaroon ng problema. It appears with the protesters. Ayan po, yung ilan sa mga protesters rather. Ilan yan sa mga ipinanawagan na ng mga nagrarally na maging mapayapa sana ang rally. At nariyan ang mga pulis para nga ika nga sa peace and order situation para sa seguridad ng lahat ng mga makikisali at sasama sa rally ngayong araw. Ang sigaw naman ng marami sa ating mga kababayan ay isang peaceful rally. Pero ganun pa man, sinabi din naman ng NCRPO na sila ay handa sa anumang mangyayaring problema o kaguluhan. Muli, yan po ay live sa Ayala Bridge. As soon as we get more information kung ano ba talaga ang nangyari dyan at naging mitya ng kaguluhan dyan sa Ayala Bridge, ay ibibigay po namin sa inyo ang kumpletong detalye as soon as we get more information. So, yan po ay bagong balita na aming nakikita at naibibigay sa inyo mula dyan sa Ayala Bridge. Balikan po natin yan at aalamin natin kung ano ba talaga ang punot dulo ng kaguluhan dyan. Alright, so balikan natin ngayon. Hana, okay, pasensya na Hana, we just had to bring that in. Hana, live mula sa People Power Monument. Sabi mo nga dumating dyan, Hana, si Cardinal David. Hindi na tayo kumakasya dito sa EDSA. Yes, Pinky, kasama ni Cardinal Ambo David itong mga hanay ng mga pari at obispo mula sa iba't ibang mga simbahan, particularly itong Batangas, Caloocan at iba pa. And also, I'm not sure if naisama ito sa ating ulat kanina, pero kararating lang din ni Senator Kiko Pangilinan na ngayon ay bumabati sa publiko at kasama niya yung ilang miyembro ng Akbayan Party List. At kanina rin nagkantahan yung Bar Boys the Musical cast na umawit habang nagmamarcha itong mga pari, and we can also see police personnel maintaining peace and order on both lanes. At so far, Pinky, 2 incident report na yung natatanggap natin. Yan ay 2 matandang babae na nahimatay dahil sa mainit na panahon. At sa kabila nito, despite the scorching heat, Pinky, nananatili yung panawagan ng mga rallyista na panagutin yung mga korap sa gitna ng investigasyon sa flood control projects. At sa ngayon, Pinky, makulimlim na rito at mukhang uulan na, pero parami pa rin yung mga nakikiisa rito sa rally. At so far, our estimate is more than 5,000 rallies are here. Pinky. Hana, mula nang ikay nag-live dyan sa EDSA White Plains, ito na ang pinakamarami na nakita mo na nagtipon-tipon dyan? Yes, Pinky, sa haba ba naman ng White Plains Avenue, no, we're not sure about the exact distance mula doon sa dulo. Papunta dito sa corner ng EDSA, we can see a crowd of people at maraming flags, and so far pinakamarami na. Kanina kasing umaga, Pinky, maraming mga kabataan na sumama sa protesta, pero ngayon kapansin-pansin yung mga hanay ng pari at obispo na humabol, at sabi sa atin ng organizer, sila yung mga galing doon sa
marcha mula EDSA Shrine. And Pinky, mabanggit ko na lang din, kanina nakita natin si Independent Commission for Infrastructure Special Advisor Benjamin Magalong, bagamat pahapyaw lang itong naging interview natin, pero sinabi niya na bunsod nung investigasyon ng ICI sa mga anomalya sa flood control projects, pangmatagalan daw itong investigation, at sinabi niya napakatindi raw ng korupsyon at wala siyang sinet na deadline. Pinky. Alright, patuloy din ang pagdagsa ng mga kababayan nga natin dyan, Hana, dahil ilan sa mga galing sa Luneta this morning, sabi nga sa atin kanina, ay magpupuntahan sila. Sabi ni Joan, posibleng pumunta nga sa Mendiola, at yung ilan din siguro ay nakilahok sa Luneta at gusto ding sumali dito sa People Power Monument. Kaya't dumadami din ang mga tao, ang mga kababayan natin dyan. At dahil sa isip din ng ilan, ang umpisa talaga ng activities dyan sa People Power Monument is sometime between 2 p.m. and 3 p.m. So patuloy kaming kukuha ng update sa iyo. Maraming salamat kay Hannah T na nag-uulat ng live dyan po sa People Power Monument sa White Plains sa EDSA. Thank you, Hannah. At nakatutok sa Liwasang Bonifacio si Paulo Barcelon, kung saan bahagyang nagkatensyon. Paulo, kamusta na ang kalagayan dyan? Pinky, kung you're talking about peace and order sa ngayon, ay medyo mapayapa pa yung sitwasyon dito sa Liwasang Bonifacio. Pero kanina pasado mag-alas 2, ay may isang madre dito na inimbitahang magsalita sa harapan nitong mga supporters ni dating Pangulong Duterte, at agad siyang pinababa doon sa stage at hinaras ng mga nagpo-protesta dito o nagkikilos protesta dito ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahil nabanggit niya bahagya ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tila isa raw siyang biktima. Kung ano, biktima ng anuman yan ay ating inaalam kung anuman, pero pagkatapos yan ay hinatak siya pagkatapos, at tila dito na nagalit yung mga supporters ni Pangulong Duterte at kung ano-anong mura at paninigaw ang inabot nitong madre na ito na kinilala natin bilang si Sister Mary Flor. Nagpakilala siya bilang bahagi ng isang missionary sa may Mount Banahaw, at kwento ng madre kanina ay inatasan daw siya ng isang hindi pa niya makikilalang espiritu daw na pumunta rito sa Liwasang Bonifacio at subukang ipahayag ang kanyang saloobin. Pero dahil nga nabanggit niya ang pangalan ni Pangulong Marcos Jr. at tinawag itong biktima, ay tila nagalit yung mga supporters ni Pangulong Duterte at agad siyang pinababa doon sa maikling doon sa may bantayog ni Gat Andres Bonifacio, kung saan nagtatalumpati itong mga supporters ni Pangulong Duterte sa ngayon. Right now ay nasa kustodiya na ng MMDA itong madre at pinalayo na from the Liwasang Bonifacio, at nagpapatuloy nga yung mga protesta dito. Kapansin-pansin, Pinky, kung ikukumpara mo sa protesta na nangyayari sa EDSA Shrine at sa ibang mga lugar, dito mas sumisentro yung issue sa mga issue ni Pangulong Rodrigo Duterte, and the composition of the groups here are mostly mga taga-suporta niya. Nandito yung Hakbang ng Maisog, nandito yung Volunteers Against Crime and Corruption, meron ding mga sectoral groups na mga Muslim at iba pang mga nanggaling di umano sa Davao City at sa mga ibang probinsya ng Mindanao upang magpahayag ng kanilang mga saloobin. Sa ngayon, nagpapatuloy yung programa sa may area ng Liwasang Bonifacio, at medyo nagkakaroon na rin ng konting challenges dito pagdating sa signal, dahil doon mga tao gumagamit na rin ng mobile data, at abiso na rin siguro sa ating mga motorista ay kung ayaw ho nilang maabala, medyo umiwas na ho tayo dito sa may area ng Quiapo. Papunta po yan ng Quiapo, medyo may mga pumapasok na rin mga rallyista dito paunti-unti, pero yung karamihan ay mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Pinky. Maraming salamat sa iyo, Paulo Barcelon. Kamustahin natin ang kalagayan o nangyayari dyan sa Ayala Bridge. Naroon ang ating kasamahang si Pierre Pastor. Pierre, ano nangyari? Alright, babalikan natin maya-maya lamang si Pierre Pastor, at para makakuha pa tayo ng karagdagang impormasyon hinggil sa nangyayari dyan sa Ayala Bridge. As you can see, Pierre is getting ready to give us a report and more updates there. Balikan po natin siya maya-maya lamang.
Patuloy pa rin ang pagdagsa ng tao sa ilang rehiyon ng Metro Manila na nanatiling on full alert ang Philippine National Police. Paalala naman ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na panatilihin ang disiplina. Dagdag niya, sundin ang mga tagubilin at isaalang-alang din ang karapatan ng ibang tao. So patuloy pong nakaantabay ang ating mga kasamahan dito sa Bilyonaryo News Channel sa ilang kaganapan at rally na naganap at patuloy na nagaganap ngayong araw. Gaya po kanina nang sinabi ni Joan Manalon na patuloy po ang update sa atin dyan sa bandang Luneta. Nandun po siya kanina sa Luneta. Sabi niya yung mga rallyista ay papunta na ng Mendiola. Si Hanati naman ay nasa People Power Monument at patuloy ding nagbibigay ng update sa atin. Alright, so ito pong nakikita ninyo ang nangyayaring kaguluhan dyan po sa Ayala Bridge. We're trying to get a reporter there to give us a little bit more update, no? So medyo factual ang ating magiging pagbigay ng detalye sa nangyayari dyan po sa Ayala Bridge. So in the meantime, we will take a very short break. We'll be right back. Sa nabanggit. Kayo nanonood ng Cancel Corruption Now, a BNC special coverage. Kamustahin natin ang kalagayan o yung nangyari po dyan sa Ayala Bridge. Naroon ang ating kasamang si Pierre Pastor. Pierre, go ahead. Pierre, go ahead. Yes, Pinky, hindi kita naririnig pero andito ako sa ibabaw ng isang fire truck na rumisponde dito sa Ayala Bridge dahil ito yung mga students na mula sa Luneta na hinihintay natin sa Mendiola. Dito pa lang kasi sa Ayala Bridge ay nagkaroon ng kaguluhan. Pinagbabato nila yung mga barikada ng mga kapulisan. So, ang naganap ay nagsunog sila ng isang truck ngayon. Sinunog nila yung isang truck. Tapos mayroong mga pulis na sugatan dahil ito ay tinamaan ng pambabato. Ayon sa kapulisan dito, ito ay 500 students daw na papunta at pasugod sa Malacanang. Gusto nilang singilin si Pangulong Bongbong Marcos dahil siya naman daw ang pasimuno ng lahat. Ito ang nakuha nating impormasyon. So dito pa lang sa baba ng bridge ay hinarang na sila ng mga pulis kaya nagkaroon ng kaguluhan. Sila ay nambato, nanakit at ngayon ay nanunog ng isang trailer truck, isang container van. Ayan. Sa ngayon, napakarami ng tao dito at sinasabi ng mga pulis doon naman sa baba ng kabilang side ng bridge na baka yung mga nakatira sa Palangka Street ay bigla daw sumali sa kaguluhan dahil nga nag-aabang lang sila doon kung ano ang posibleng mangyari dito. Pinky. Alright, maraming salamat sa iyo, Pierre Pastor, nag-uulat ng live mula po dyan sa Ayala Bridge. Ano po, muli, bibigyan ko lang ulit ng summary yung sinabi po ni Pierre doon sa pinakita nating live pictures kanina. Ang nangyari po dyan ay kaguluhan dahil nga daw, according to Pierre, may ilang mga umano, estudyante, about 500 of them, napasugod sana ng Malacanang kung saan ng bato daw sila, nanakit at kalaunan ay nagsunog ng isang truck. Ilan sa mga police personnel accordingly ay nasugatan dahil po sa nangyari dyan sa Ayala Bridge. Gaya po ng sinabi ni Pierre, isang truck ang sinunog ng mga rallyista sa Ayala Boulevard. Naroon si Ryan Reloban ng Abante. Ryan. Pinky, hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin na pinagbabato pa rin itong grupo ng mga kalalakihan, itong kapulisan. Kanina ay umabante na sila pero hindi talaga nila kinakaya yung puwersa ng mga kalalakihan dahil pinagbabato pa rin sila hanggang ngayon. At kanina nga, isinunog nila itong truck na hinarang ng mga kapulisan at may dinamay pa silang
isang motor na hindi natin nakahuli natin inaalam kung motor ba to ng police o may civilian lang na pwesto lang dito. Sinulog nila itong isang motor na kasama nung sinulog nila yung gulong nung truck. Sa ngayon, binobomba na ng tubig yung nasusunog na truck at yung motor. Pero hanggang sa ngayon, Pinky, ayan, nagpapatuloy. Yan, umabanta na yung mga kapulisan pero pinagbabato pa rin nila ng bato. Umaatras na yung mga kabataan. Ayan, kung narinig mo, ayan, may nahuli na sila. Hinuli nila yung isa. Hinuli nila yung isang kalalakihan na kasama doon. Hinuli nila dahil hindi talaga mapigilan itong mga kalalakihan sa pagbabato. Tumakbo na sila palayo dito sa may Ayala Boulevard dahil nakalapit na yung puwersa ng kapulisan. Pinky? Okay, so meron tayong live pictures yan ang pinapakita natin ngayon, Ryan. So parang ngayon lang nag-withdraw itong mga taong nanguna dyan sa pambabato? Oo, Pinky. Ngayon, ayan, yan. Yan, lumalapit na yung puwersa ng kapulisan sa mga kalalakihan. Hinahabol nila. Pero may mga ilang group, may miyembro na lang ng mga nahuli. Kung narinig ko, yung tumatakbo na yung mga kapulisan patungo doon sa sinakuhan ng mga kabataan. Ryan, MPD to, no? MPD? Pero oo, PNP din, no? Alright, gaya po ng kinukwento sa atin ni Ryan. Ryan, just stay on the line please, no? Ito nga, parang ang nakikita natin, tila, yan, yung isa nahuli na, gaya ng Ryan, nung kinuwento mo sa amin kanina, meron kaming live. May mga nahuli na sila. Oo. May isa dito na nahuli na nakaputing t-shirt. Pero tila mga civilians, pero pwede itong mga police, no, na naka-civilian clothing lamang, that's a possibility, na nanguhuli dito sa sinasabing isa sa naging pasimuno dyan sa kaguluhan sa Ayala Bridge. Ang kwento nga ni Ryan sa atin at ni Pierre, nag-umpisa ito dahil sa pambabato ng ilang mga di umano mga estudyante daw sa mga pulis kung saan ilan sa mga pulis nga ang nasugatan. Dahil dyan, ang plano daw ay sumugod sana papuntang Malacanang at isa pa sa kanilang ginawa ay sinunog ang isang truck dyan po sa, malapit sa Ayala Bridge. So, at this point, no, Ryan, it seems na medyo masasabi nating contained itong nagiging problema dyan. Yes, tama, Pinky. Patuloy nga pa rin na inaaresto na ng mga kabataan, inaaresto na ng mga kapulisan, ng mga kabataan. Kanina napagtanungan natin na ang pinakabata doon sa mga kalalakihan ay 11 years old. Merong 11 years old na nahuli. Yes, may 11 years old na silang nahuli na nakasama na nakigulo doon. Kanina nagbabato yung mga kapulisan. At kanina nga, Pinky, may isa-way ko lang din. May isa din tayong kasamahan sa media na sugatan dahil natamaan siya ng bato. Okay. Alright, Ryan, so ikaw naman, safe ka naman? Safe naman, nandito ako sa isang lugar. Okay. Kapag kaya naman natin na tayo. Pero ito nga, yan, may nahuli na sila. Kung sa nakikita ako, mga tinatayang nga sa 6 na yung mga nahuli nilang kalalakihan. Ang problema dyan kasi, Ryan, yung bato, yung pagtapon ng mga individual dyan ng bato, kung saan ilan sa mga pulis, sabi mo nga, isang media, ay nasugatan dahil sa pagtatapon ng mga bato. Alright, as we see, parang patuloy naman ang kanilang paghuli sa ilang mga individual na naging pasimuno nitong kaguluhan dyan sa Ayala Bridge. Oo. Alam nyo, May dumating na, Go ahead, Ryan. Mga tauhan ng SWAT. May dumating na din ng mga tauhan ng SWAT. Nandito na din sila para tumulong dito sa mga kapulisan mula sa Manila Police District. Ayan, nakikita din natin, Ryan, live, may isa pang individual na kinuha ang ilang mga otoridad. I don't know if it seems the individual
seems to be injured. But yeah, they're trying to get as many of them as possible, yung mga miyembro ng kapulisan. All right. Again, yan po nangyayari dyan sa area ng Ayala Bridge. As mentioned a while ago, kung saan ang ilang mga individual ay supposedly nanguna sa pagsira sa mga barricade, pangbabato, at nanunog pa ng isang truck para daw makadiretso o makapunta sa Malacanang. Ryan, so patuloy nating aantabayanan ng ilan pang kaganapan dyan sa Ayala Bridge. In the meantime, take care. Kay Ryan, maraming salamat. Ryan Reloba ng Abante at kay Pierre Pastor. Thank you. Thank you to you both. Malacanang isinailalim sa lockdown kasunod ng tensyon dyan po sa Ayala Boulevard. May ulat si Eileen Talipeng ng Abante. Eileen. Yes, Pinky. Sa mga oras nito ay total lockdown na itong Malacanang Complex at isang gate na lamang ang maaring pasukan ng mga residente dito o mga papasok. Pero ang papapasukin lamang dito ay mga empleyado ng Malacanang at sila ay mahigpit na kukunan o i-check muna at kukunin yung kanilang ID para masiguro na sila nga ay mga empleyado ng Malacanang. Sa ngayon, sarado na itong kahabaan ng JP Laurel at tatlong gates dito ang mahigpit na binabantayan na. Yung Solano Gate kung saan mahigpit doon yung Ayala Bridge. At kanina pa yun umaga yun nakasara at mahigpit na binabantayan. Gayon din yung Arlegui Gate. Ang mga maliliit na kalsada at daanan dito, yung exit gates ng mga residente ay hindi sarado na rin at wala nang pinapalabas ng mga residente. Katunayan ay dito sa ating nakausap na member ng Presidential Security Command, nagagalit na ilang residente dahil hindi na nga sila makalabas sa mga oras na ito. Kami, nandito kami ngayon, ilang mga miyembro ng media ang nandito sa New Executive Building at kami rin ay hindi na maaaring lumabas sa mga oras na ito. Kaya kami ay nag-aantabay lamang ng mga kaganapan at lahat ng secured na ng mga tauhan ng PSG, itong kahabaan ng JP Laurel. Bawat kanto may mga nakatao. Ito ba ito yung mga pair by pair at kanina sa likod naman bahagi ng Pasig River ay nakita natin yung ilang mga grupo na ng mga sundalo na nakahanda na doon at may mga bitbit na mga total mga armas na medyo malalaki. So yun yung latest dito at wala naman pang sa mga oras na ito, wala pa makaganapan. Ang mapapansin mo lang dito ay nag-oobserba yung mga residente kasi nga hindi na sila makalabas at bawat kanto dito ay mayroong mga miyembro ng PSG. So yan yung latest, Pinky, dito sa New Executive Building at sa Malacanang Complex. Lockdown na po dito at wala na munang palalabasin ng mga residente man o mga empleyado dito palabas ng Malacanang. Talagang ganyan, no, Eileen? Kasi sigurado ang strategy ng pulis dyan ay walang ni isa o dalawa na makatakas doon sa mga nanguna sa kaguluhan. So yan Totoo talagang kanilang gagawin kasi baka mamaya may makapuslit dito sa ilang mga lugar dyan sa paligid ng Malacanang, dyan sa paligid ng Ayala. Yung mga nanggaling sa Luneta kanina, yung iba ay nagtipon-tipon, nagkaroon ng nagmamerge sila ngayon sa may bahagi ng Menjola area. So, yun naman ang mahigpit na binabantayan. Dumaan na rin yung ilang mga military truck dito kanina sa may JP Laurel at sila ay mahigpit na nakabantay doon sa bahagi ng Menjola area. Maraming salamat. Okay, maraming salamat sa iyo, Eileen Talipeng ng Abante. Ngayon po kasama natin political strategist Lito Banayo. Sir Lito, good to have you. Good afternoon. Welcome to the show. Naabutan niyo po yung kaguluhan doon. You know, every time we've been talking to the police, no, we were saying, were there any, do you foresee any problems? Or there any intel reports of any problems? Sabi naman nila, so far wala. Pero yung mga ganito, kahit papano, would you say that would be expected in a very highly charged situation? Yeah, in a very highly charged situation. Plus, you must, they probably saw also footages of what happened in Nepal, in Jakarta, even in Paris, and now in Belgrade, in Serbia. No? So siguro, alam mo na, yung gaya-gaya ano rin, no? Tsaka yung talagang galit ang tao, we have to accept that. No? Yeah. Pero yung galit na dadalin kasi sa ganyang klaseng violence, of Well, course. hindi tama yon, especially yung ating Christian character. No? Parang hindi
In fact, siguro yun ang dahilan kung bakit wala ring tunay na reforma dito sa ating bansa eh. Because everything is done, just by words, and nothing more. But would you say in the many years that you've seen, countless rallies, would you say this is a little different? At least from what I'm seeing, my perspective is it's not a unified rally. There are different pockets of rallies and there are different organizers, and even some people would ask, saan ba ako pupunta doon sa mga rally? In fact, nung linggo, the other Sunday, nung last week, yung parish priest namin doon sa ang sabi sa Luneta raw. Yung pala sa EDSA ang punta ng mga karamihan ng mga pare, no? Yeah. So talaga nakakaano. And that's also sad, no? The sense na imbis na magkaisa-isa, we have to accept the fact na we are a highly divided nation. So makikita mo yung iba pro Duterte, yung iba pink lawan, so to speak, no? And yung iba basta't dala lang ng galit, yung silakbo ng damdamin, no? Kaya sumama na lang, no? Pero admittedly, meron din talagang ilan na taking advantage of the situation. That always happens. I remember nung pinatalsik si ERAP, EDSA 2, no? I was in on the thick of the negotiations between one camp and the other, no? And GMA and ERAP. Ganun yeah, ba? Okay. I was in the panel that discussed the terms of with Secretary Rene de Villa, Nani Perez, and all Yeah. that. No, kami ni Boying Remulla, in fact, no? We were asked by Ed Angara to sit with him in the negotiations. Pero pagdating namin sa Malacanang, this was kasi hating gabi yun eh, mga 1:30 na siguro, 1:00 ng madaling araw. Si ERAP, in fairness to him, for all his faults, talagang meron na dong grupo na nagsasabing magdadala sila ng mga tao galing sa Tondo, sa nearby slum areas in Manila para palibutan ng Malacanang, no? But he said no. In fairness to the former president. The former president said he would rather leave than parang magkagulo. Magkagulo, yeah. Rather than have violence, no? Yeah. Let's talk about siguro this particular rally. Yung iba kasi nagtatanong, how did we end up here? If I were to ask you, bakit ho ba tayo nahantong dito? Well, unang-una, we had such a worldwide acclaimed so-called People Power Revolution in 1986, no? Problema, walang drastic reforms na nangyari, no? The Trapos were able to come back via the elections of 1987 and 88, no? They recaptured, little by little, they recaptured the politics of this country. We had a constitution that was reacting to the excesses of martial law, no? Nag-imbento pa tayo ng party list system, na ginaya lang naman natin sa Europe, no? Dahil wala naman tayong kultura ng party list. In about 2 congresses, nakuha na yan, imbis na mga marginalized, nakuha na yan ng mga dynasties, ng mga trapos. And all of these are fueled by the need for more and more money to support their electoral practices. All over the country ngayon, binibili na ang boto eh. Dati-rati, doon lang sa Mindanao nangyayari yan, no? Pero ngayon, all over the country na, no? So, ayan na nangyayari. Since binibili nila ang boto, itong mga trapo, itong mga politiko, mga dynasties, ang thinking nila, wala silang utang na loob sa tao, binili naman namin ang boto nyo eh. So, bawi na lang. Babawiin ka agad yan. But in the process of pambabawi, the greed becomes insatiable. Yung bang, when I first entered government, this was with President Cory Aquino, family friend who happened to be the president of a GOCC under Marcos, but he was very clean, talked to me and said, Lito, papasok ka ngayon sa gobyerno. Remember one thing, corruption is a function of wants. If you keep yourself to your needs, of wants. W-A-N-T-S. If you keep yourself to your needs, then you will not be corrupt. I mean, that's something that I've always borne in mind, no? So, ang problema nga, pag yung wants mo, inumpisahan mo ng hayaan, parami ng parami, palago ng palago yan eh.
And so now the corruption is endemic. Like Vince Dizon always says, no, hindi na makatao itong level of corruption na nakikita natin. Why would you say, just going back to history, that 87, bumalik ang mga trapo? Well, unang-una nga, nag-eleksyon kagad tayo eh. There was a short period, I think less than 1 year, when President Cory came up with a revolutionary government under the so-called Freedom Constitution. Pero hindi thorough yung pagkakalinis ng bureaucracy eh. No? Because mismo yung mga kamag-anak niya na dating traditional politicians, nakuha na naman yung mga kasapi nila dating traditional politicians and they started lording it over again. No? So yan, sumama ng sumama. Lumala yung sitwasyon. All right. So what we're seeing right now is supposed to be, siguro if I were to summarize it, one would be anti-corruption, yung tao. Ang mensahe is, ikulong yung mga corrupt. Yung pangalawa po, meron namang BBM should be held accountable. Although it seems like medyo hindi naman malaki po sa ngayon itong pangalawa, no. I think there are just two divisions here. In this situation, should we be focused on anti-corruption or should it go as far as exacting accountability from the president? Well, that would depend on circumstances, no. Initially, people will be looking at the ICI, no. Totoo ba ang gagawing investigasyon ng ICI, no? It gives us a lot of confidence that the people appointed to the ICI are men of probity and integrity, no? Wala tayong makukwestiyon kay Babe Singson, kay Benji Magalong. Well, I don't know the lady from but she has a very good professional capability, and even Justice Andy Reyes, no? So babantayan niya ng tao kung talagang may mapaparusahan, no? Not just the Diskayas, not just the wawaws and all of the, kailangan legislators. Kailangan ganung kataas na politiko. Oo. Pag hindi, lalaki uli yan. So hindi magiging satisfied ang publiko kung DPWH lang at contractors ang No. Despite sampahan ng reklamo at despite makulong. all the admirable efforts of our friend Vince Dizon, no, hihingi ng tao pa rin na sa legislature, no, whether both houses or one house, merong tamaan. Because totoo naman kasi, it's the provider of funds, no? The proponent, no? Yun ang doon nag-uumpisa eh. Kaya rin malakas ang loob ng mga DPWH officials, ng mga kontratista, kasi tingin nila paderang kanilang sinasandalan eh. Congressmen, senators, you know. So ganun ang problema. Hindi sila mahuhuli. Akala nila forever itong kawalang-hiyaang ginagawa nila. And the web of corruption, would you identify them? Politician, DPWH, contractors, meron pa ba? Am I missing anyone? I would think hindi mangyayari ito kung walang kasabwat sa DBM. And DBM. I would think so because nung araw, before martial law, we did not have a DBM. What we had was a budget office, later on turned into a budget commission. Ang trabaho lang noon, gumawa ng national expenditure program called the President's Budget and then send it to Congress. Noong martial law, dinagdagan ni Presidente Marcos ng management. Nasaan yung management of funds dito sa ginagawa ng DBM ngayon? Parang pinabayaan na lang nila. Take note of the fact na even in the NEP, na nakapasok na yung mga pork barrel eh. Kasi nung dati, ini-insert yan lagi after the NEP, nagkaroon ng PDAF problem during the time of Pinoy. So the Supreme Court came up with the decision, no, na bawal na yung post. Bawal na yung pork barrel. So gumawa na naman sila ng paraan. Pag sa budget call pa lang, nagsasubmit na ang DPWH ng kung ano-ano mga proyekto na bago nila gawin, kinausap na nila yung mga congressmen. Naglalabi na yung mga politiko. At saka yung district engineers, hindi ka naman magiging district engineer pag tinanggihan ka ng congressman eh. I wanted to ask you about that. Kasi very important itong district engineer eh. Sino ba ang pumipili sa kanila? Congressman.
Ang officially ang pumipili sa kanila Secretary of Public Works and Si Highways. DPWH. Pero pag hindi tinanggap ng congressman, sinabi ng congressman, iipitin ko budget nyo, itong bata ko ilagay mo, tiklop yung DPWH. So it's really the congressman. yeah. Or any other powerful official. No? Baka meron di senador na nagpipilit na, I don't know. So, why are we always forgetting, Sir Lito, that the job of the congressmen and the senators is lawmaking? Kasi It's- takot ang presidente sa Congress. Normally, unless you have a very strong-willed president, Congress, the executive's policies and programs are held hostage by Congress. Kaya nila eh. Dahil sila nga yung power of the purse. Yeah. No? Ang masakit dito sa huling yung 2025 budget, pati pala 2024, ngayon lang natin nalaman, pati yung officially, funded by ODA, Official Development Assistance, ninegotiate natin yan sa ibang gobyerno, sa ADB, sa World Bank and all, pati pala yung hinostage. No? Kinansila para lang pondohan itong mga flood control projects na ito. Yeah, I think that Diba? was also brought up by Congressman Ungab. Yung Yeah. po yung kanyang, medyo hindi masyadong napapansin, but when I did get to interview him, medyo battle cry niya talaga yun. Bakit Ngayon lang natin ginawa na-discover yun? di ba? Yeah. Although medyo maingay na siya before, pero Yeah. medyo natatabunan because of also the 2025 Yeah. budget, because of the supposed blank items in the 2025 budget. So I'd like to go back to what I was saying a while ago, that why are we forgetting that the job of the lawmakers is to make laws, and it's not to nominate projects in their respective districts or any other district for that matter? How can we end that? Kasi, Sir Lito, sa akin, merong pork, di ba? Meron DAP. Tapos ngayon, meron namang insertion. Parang pare-pareho lang naman Pareho siya. yan, all the same, no? Ganon. Ang problema kasi, I remember although I was in Taiwan at that time, but since I was very close to the executive secretary, si Secretary Medialdea, pinanindigan nila yung budget nung ang speaker, bagong speaker siya noon, si GMA, no? After she replaced Bebot Alvarez, di ba? No. Meron ding insertions, ang dami-dami siningit na insertions. Maraming nilipat-lipat na pinagawa yan yun ng Malacanang. Quietly, of course. Hindi naman yung, quietly, pinanindigan ng Pangulong Duterte at ng Malacanang na hindi po pwede. I-veto namin yan pag ganyan. So, tiklop si Congress. That also happened, I think, during the time of President Pinoy. I don't remember the year. Pero ganun din, no? Hindi pwede yan, hindi pwede yan. Edwin kanina. Di ba? So dapat talaga very solid Dapat yung decision matibay ng ang executive. desisyon ng executive. Dapat, you need a strong-willed president in a country like this. Hindi pwede yung mabait. Hindi talaga pwede mabait to be dito sa fair, bansang ito. hindi ho ba, the president warned about the budget even before its passage? I can only commiserate with his plight in late 2024 when he signed. Yeah. Kasi election ng 2025. So the former speaker must have told him, boss, kailangan natin ito, may election tayo ng May. No? Kailangan yung mga congressmen natin, kailangan mapapanalo yung ating senador. No? So probably because of that, instead of, vetoing more, like about 400 billion yung yung questionable dun He only vetoed 92 billion. And later, through the prodding of Congressman Toby Chanco, who was campaign manager of Alianza, they withheld about 80 billion more. Now, yung mga for later release, hindi nila ni-release, no? But, yun na nga no? The executive should never be held hostage by Congress. Let's talk about the SONA of President Bongbong Marcos. Yung pong sinabi niyang mahiya naman kayo, yun po talaga ang medyo nagpalakas din sa loob ng tao because narinig mo ang presidente na halos pagalitan lahat ng mga taong nasa harap niya at lahat ng mga nanonood na guilty. So, that emboldened, I guess, the public. To add on to that were the 3 typhoons, together with the Habagat, that hit many parts of Metro Manila. So sabi nga niya, mahiya naman kayo. Sorry, that was around that time.
should the president also be given points or Yes, props definitely. for saying that Oo. and saying that in Congress in front of the people who might be guilty? Na ang una-una nagpalakpakan yung mga hipokritong congressmen na sila mismo, sila yung nag-insert. But anyway, forget that. The point is, palagay ko totoo yung galit ni Presidente, miski noon hanggang ngayon. No? Ang problema, bakit ang tagal ng aksyon? Bakit pinabayaang mag-fester itong situation? No? Bakit hindi agad-agad tinawag yung DPWH Secretary at that time, Secretary Bunuan? At anong kagaguhan nito? Anong kalokohan nito? And then started chopping heads. No? Alam mo naman kagad kung nasa ng problema. Bulacan, Pampanga, di ba? No? Yun na nga, yun ang problema. Well, you have to give it to him. Talaga mabait yan. Siguro, conflict averse, as we keep saying, no, si Presidente. Pero ngayon, lumaki tuloy yung problema. No? Galit na ang tao. Especially when Congress reopened and the Senate started investigating the Discayas, all of these, the Wawaws and the Sims and all that. No? And the DPWH engineers, yeah. Yes, sa mga DPWH engineers. Hindi ho ba para sa inyo, what is your feel? And as a political strategist, is it enough for now that there is a House hearing that has not had its next hearing after about 7 or 10 days? Ibig sabihin, hindi pa po siya nagpapatuloy, number one. Sapat na ho ba na may House hearing na posibleng magpatuloy? A Senate hearing that is headed by Senator Ping Lacson that will continue, and you also have the ICI. Okay, the Senate hearing has more credibility, much more credibility than the House hearing because it's led by Senator Ping Lacson, who, as we very well know, has not accepted pork barrel for years and years that he was a senator. Pero yung congressional hearing should immediately fold up. That TRICOM, tingnan mo yung mga yung chairman ng TRICOM, bata ni Saldico yun eh. Because his party, which used to be owned by El Rey Villafuerte, was sold to Saldico. So yung Emperor of Bicolandia, he still calls the shots. So tiklop na sila, bayaan na nila yung ICI. And I would also suggest na if the new speaker is wants to really show that he's tough and he wants reforms, ipapasa na nila kagad yung panukalang batas ni Secretary De Lima that will give more teeth to the ICI by way of contempt powers, no, and other necessary powers. To those who might have missed that portion of our interview with former Secretary Edwin Lacerda, kahit po siya sinasabi na kailangang ipasa itong panukalang batas that gives more teeth to the ICI. Why? Because wala palang contempt powers. Ibig sabihin, tatawagin mo, hindi pupunta si Mr. Banayo, pasensyahan na, parang ganun lang. So, parang kulang kulang sa ngipin. Kulang sa ngipin itong ICI. All right. What about his decision, the Speaker, to cancel the travel authority of Congressman Zaldico and declare that he needs to be back upon receipt of that rejection of the travel authority to come back to the Philippines within 10 days? Well, that is a good first step. But after 10 days, and he's not yet here, the Ethics Committee should conduct immediate hearings and declare him, expel him from Congress if he does not appear. And then the DFA should cancel his passport so that upon cancellation of his passport, he is a man with no country. And then siguro naman mapipilitan na siyang bumalik, no? Unless he is in a country like Portugal where there is no extradition treaty, or in some Eastern European state where makakapagtago siya na matagal-tagal. That's what you're seeing, two steps after the revocation of the travel authority. Yeah. Have the Ethics Committee. Ginawa nila kay Arnie Teves, Yes, di ba? yes. In-expel nila. Pero si Arnie Teves naman, may reklamo na po sa kanya, hindi ba? Just parang stating the facts here. Wala pa namang reklamo. People are just clamoring. They're just people clamoring pero for his return. Congressional Act ito eh. Yeah. Congressional Act can do that. Right. They can expel. So, because he disobeyed an order of the Speaker. Na bumalik dito sa Pilipinas at muling magtrabaho. Parang ganun eh. All right. Tapos with that, gaya po ng ginawa kay Congressman Arnie Teves is expel. And then the third one was to go as far as
canceling the passport. Yeah, and then file. I mean, the ombudsman or the DOJ can file charges, depending on what the ICI or even Secretary Dizon of the DPWH says, no, or decides, and then on the basis of that, they can go to Interpol. Di ba? Si Duterte nga, nandito at pinatapo nila through an Interpol red notice, di kaya rin gawin yun. But does it end with Congressman Zaldico? It's more a question of getting him to spill the beans on what was done. That's not easy. No, that's not easy. But it has to be done. What about the responsibility, Sir Lito, of Congress to have had what other senators and some Congress people have espoused, a more transparent budget? Because this also happened because the budget was not transparent. Hanggang humantong na tayo dito na nagkaroon na lang ng small committee na halos pinabayaan na lang natin, hanggang nag-ingay din si Congressman Toby Tiangco na dapat walang small committee dahil wala namang minutes of the meeting, hanggang sa Kongreso na pinagpilitan ni Congressman Toby Tiangco na, di ba, hihingin yung minutes of the meeting, pumunta pa sila sa Secretary General, etc. I mean, dumating din po tayo dito dahil I'm not gonna say us, but Congress, both houses, allowed it to go to that direction. Yes, definitely. Kaya nga man, well, ngayon, sinasabi ng leadership ng both houses of Congress and even some congressmen and senators na they will make the budget process more transparent. Kasi yung budget, hindi pinapansin ng ordinaryong tao yan eh. Kasi It is complicated, yes. It's complicated, no? But it is the economic program of government in pesos and centavos. It is the single most important piece of legislation that Congress has to pass every year. May mga economists lang at accountants na nakakaintindi, no? it'd be very hard So for it us has to to be understand transparent, that. no? And then, bakit kung wala si Zaldico, ba't hindi tinawag si Stella Kimbo? Bakit hindi tinawag si Grace Poe? Si Congressman Libanan. Si Congressman minority. Libanan, hanggang ngayon, minority, di ba? I mean, Congressman, yeah. so, kitang-kita ng tao, ayaw nyo naman pala malaman ng What do you call it? katotohanan eh. How would you describe that? Which one? Not calling former Congresswoman Stella Kimbo. They just want to ensure, they just want to protect their kind. Okay. Yeah. No? Especially the congressional, the lower house investigators. All right. Last question, sir, just seeing what we're seeing right now, live pictures over there of the People Power Monument. What do you think? What can you say? This is an important first step. This is not going to be the be-all and end-all. No? And it should not be the be-all and end-all. People must keep pounding on government to be more transparent, no? For our legislators to be more accountable. No? Ano yan eh, hindi mo naman matatanggal completely yung pork barrel, I mean, whatever name you call it, because congressmen have their constituencies to satisfy, and even senators. No? Pero bakit kailangang sila ang magnombra ng district engineer, sila ang magnombra ng contractor pa kung minsan, no? At nakikipagsabuatan sila sa DPWH O kaya, officials. kapamilya nila yung contractor. Nakikita ko ngayon, nandito si former Senate President Frank Drilon. Yeah, we have him next. When he was in the Senate, when he was senator, binigay niya yung pondo niya sa Federation of Chinese, Alam ko po yun, para gumawa ng mga Chambers. classrooms. Hindi ko po makalimutan yun. To the tune of, di ba, Senator, Much less. 500,000 pesos noong mga panahon na yun. Ngayon, I do recall that. ngayon yata, kung ilan, Hindi ko natin alam. 300 million. So parang sinasabi mo, Sir Lito, meron naman sanang magandang patutunguhan. Precisely. Kung maganda ang intensyon. At hindi lang yan flood alam ba control. natin maganda ang intensyon na? Well, sana. Hindi lang yan flood control. Yung mga school buildings, gaya nga ng maganda example ni Senator Frank Drilon, no? Okay. Baka may ghost schools din, ha? Sa mga bundok. Baka pirmahan lang. Yeah. Ghost classrooms, no? And then yung mga farm-to-pocket roads, no? Ang dami-dami niyan eh. Farm-to-resort roads. DepEd, mga textbooks, no? Mga laptops na tiklo. Si Zaldico rin ang supplier ng laptops, di ba? Ang dami niyan eh. It's all over government. We need to start now. Yeah. All right. Political strategist Lito Banayo. Good to have you, sir. Thank you so much for your time.
And Thank you. we Always will a be, pleasure, Pinky. Thank you, sir. We'll be taking a very short break mamaya, gaya ng sabi ni Sir Lito, mga kasama natin, former Senate President Franklin Drilon. Magbabalik ang Cancel Corruption Now, a Bilyonaryo News Channel special coverage. Good night. W sa nabanggit. Karamihan sa mga kawani ng DPW sa nabanggit. Kayo'y nanonood pa rin ang Cancel Corruption Now, a BNC special coverage. Balikan natin ang kalagayan o yung sitwasyon dyan sa Ayala Boulevard kung saan pumutok kanina ang kaguluhan. Naroon si Dexter Ganibe ng Abante. Dexter, go ahead. Yes, Pinky, kasabay nga ng pagbuhos ng malakas na ulan dito sa Maynila kanina, ay siya ring paghupa ng tensyon dito sa bahagi ng Barangay 663 bago umakyat yan ng Ayala Bridge papunta ng Mindiola. Kanina kasi pasado alauna, Pinky, ng hapon, nagliparan itong mga bato at tipak ng mga simento at mga bote mula dito sa may Ayala Boulevard. Patungo ito dun sa pwesto ng mga pulis na kabilang dito sa mga Civil Disturbance Management Unit ng PNP. Ang mga bato at mga bote ay mula sa mga kabataang nakasuot ng itim na damit at nakasuot ng mga bonnet na kasama kanina sa programang isinagawa dyan sa Luneta kontra korupsyon. Gusto kasi nitong mga kabataan na dumaan dito sa Ayala Bridge para makalapit sa Mindiola. Kanina pa lang, Pinky, naririnig ko na yung mga grupo nitong mga kabataan doon sa Luneta na nag-uusap-usap sila, nalilipat nga sila ng Mindiola para doon itutuloy yung kanilang panawagan at makalapit sa Malacanang. Pero pagdating nila dito sa may bungad ng Ayala Bridge, paakyat, may nakaharang ng container van, ay may mga container at hiniharang ito ng pulis at sa likod nito ay nandun yung mga miyembro ng CDM. Kaya kanina nagkabatuhan, yung mga kabataan ay sinunog pa yung gulong nitong trailer na kung saan nakapatong itong container. At nagkaroon pa ng palitan ng putok. Ito yung mga yung sa tear gas sana na ibabato galing doon sa mga doon sa mga pulis. Kanya lang hindi ito magawa ng mga pulis, Pinky, dahil yung hangin ay mukhang pumapabor doon sa mga kabataan dahil ang hangin ay patungo doon sa pwesto ng mga pulis. Kaya hindi ito umobra, lalong naging marahas yung sitwasyon. May ilang motor pa na hinila itong mga kabataan na ang sabi nila ay motorsiklo ng isang pulis na kasama doon sa CDM at inilagay doon sa nagliliyab na mga gulong. Pero makalipas ang siguro sabihin na natin mga 1 oras na tensyon dito sa may Ayala Bridge, na nakuha din ng mga pulis ulit itong control, particular na rin maging dito sa kahabaan ng Ayala Boulevard hanggang dito sa may Ayala Bridge. May mga ilang kabataan kanina na naaresto na nila at para maimbestigahan yung mga nakaitim na na-identify din ng mga pulis na silang nagbabato at nanunog nitong gulong nitong trailer kung saan nakapatong itong container na pinangharang. So far yan ang sitwasyon. May dumating na rin kanina na dagdag puwersa. Actually may dumating din na isang truck pa ng bumbero para tulungang maapula yung nagliliyab na apoy, pero nakatulong din itong malakas na ulan para kasi plano din nila yung isa pang trailer sana ay susunugin din, pero hindi na ito nagawa dahil nga bumuhos na yung malakas na ulan. Sa ngayon, so far ay humupa na ang tensyon, bumalik na yung mga pulis sa kanilang mga pwesto, may dumating na augmentation ng mga miyembro ng PNP-CDM para tiyakin na magiging maayos ang sitwasyon dito dahil yung mga taga-barangay dito ay nag-request nga ng suporta na rin dahil may mga bahay din dito na yung mga residente na nakatira dito na maaring tamaan itong mga batuhan kanina na nangyari.
So far, ngayon, ang inaantabayan na natin kung anong mangyayari dahil patuloy na may mga naaresto na mga kabataang nakakulay itim at nakabonet at maimbestigahan ito ng PNP. Pinky? Yeah, mabuting maimbestigahan yan, Dexter, no, para malaman din ng publiko o ng police, especially kung sinong naging pasimuno ng kaguluhan dyan sa Ayala Bridge, no, Ayala Complex. All right. So, Dexter, mag-ingat ka rin. Maraming salamat sa iyo, Dexter Ganiben ng Abante. Balikan po natin ang kaganapan sa Luneta. Naroon si Joash Malimban. Joash, go ahead. Pinky, matapos ang mainit panahon at tirik na araw kaninang umaga hanggang tanghali ay bumuhos na yung ulan dito sa Luneta Park ngayong 3 p.m. Pero so far, kanina pa natapos yung program dito. Mga before 2 p.m., nag-disperse na yung mga grupo na dumagsa sa Calao Avenue, Padre Burgos Street at sa kahabaan ng Rojas Boulevard. Ayon sa report ng Manila DRRMO, may isang lalaking nahimatay kanina sa may kalye ng Katigbak pero agad naman itong narespondihan ng Manila LGU. Aside from this, wala na mga naitalang serious injuries o accidents at generally, naging mapayapa naman daw ang kilos protesta sa Luneta Park. Sa kasalukuyan, en route na to EDSA at Menjola yung iba't ibang mga grupo para ipagpatuloy yung cancel corruption now protest actions ngayong araw. Ayon sa Manila DRRMO, aabot sa 49,000 yung mga dumalo pero per bagong alyansa makabayan naman, 80,000 naman daw yung kanilang recorded figures. Pinky. Maraming salamat sa iyo, Joash Malimban. At kasama po natin dito sa studio na nasabi na kanina ni Sir Lito Banayo, si former Senate President Franklin Drilon. Senator, good to see you again. Good afternoon, Thank you Pinky. for being here. Yes. What are your thoughts dito po sa nagaganap na rally ngayong araw? Nakakalungkot. na ito? Okay. But let me immediately tell you, Pinky, to me, this is necessary. Kailangan itong nangyayari sa atin. Ngunit, itong corruption, hindi po mawala yan kung hindi natin lagyan ng reforma ang ating mga institutions of democracy, of accountability. Ito lang, Pinky. Noong panahon ni Gloria, nagkaroon po ng ZTE deal. And BNZTE. Sino hong nakulong? Yung whistleblower, Yeah. si Jun Lozada. Right. Noong panahon ni sumunod kay Gloria, si Napoles. Si Napoles ay nakulong dahil, hindi dahil sa corruption, kung hindi dahil yung pag-kidnap niya sa kanyang pamangkin. Noong formally, may nakulong ba? Wala. Ngayon, ang ibig kong sabihin, we must have reforms in our institutions of accountability. Sa akin lang wala pong takot ang mga tao ngayon eh. Kaya po, ganun kalaki ang ninanakaw nitong manintik. Pero bakit po walang takot mula noon? Walang takot. Ang ganda yung tanong mo, bakit walang takot? Dahilan po... Dahil wala nakukulong. Wala nakukulong. Our rule of law is not effective. Alam niyo, Pinky, yung the role of the rule of law is to place fear of punishment. Kung hindi ka naman takot na mapaparusahan ka, sige ka lang sige. Pero malakat at tingnan mo ang ating kasaysayan, wala pong nakukulong. So formally, ang laki nung yung anomalya doon, inimbestiga namin sa Senado, Right. wala nakukulong. Our institutions of accountability are not working. Just a quick question on Yes. that. Because you started, Senator, with kailangan ng reforma sa institusyon. Yes. Anong kailangan natin i-reform sa institusyon para matakot po ang mga tao para hindi na sila maging corrupt o hindi maging sobrang corrupt? The institution can only be as effective as the people running it. Kung maayos ang ating proseso sa pagpili ng mga namumuno dyan sa mga institusyon yan, siguro that's the first step. So elections, would that be correct? Election. Electing the that's right kasama na people. yan. So malaking trabaho, hindi po pwedeng overnight ito. So it must be consistent and reform-oriented remedies. If I were to ask you, sir, from the time of the late President Corazon Aquino till now, what seemed to be the problem? Why did we get here? Yan ang nga sinabi ko. Yun na rin Walang po. takot eh. The failure of the rule of law. Walang deterrent eh. Ang batas para po matakot ka eh. Because
govern the conduct of people. At kung hindi sang-ayon sa batas, makukulong ka. Ito, hindi wala nakukulong. Or Senator, would it also be yung ulo? The person who is leading us, the president? Yes. Kasama na yan Kasi lahat. sabihin po natin, Pinoy, walang korap, walang mahirap. I mean, one of the reasons, if we look back, kaya po nanalo si dating Pangulong Noynoy Aquino dahil sa kanyang slogan na walang korap, walang mahirap, hindi ho ba? So, minsan ang tanong din ng tao, parang pumikit ka, pagising mo, bigla na lang napunta tayo sa ganitong klaseng sitwasyon. Yun na nga, kung sa aking tingin na, of course, marami iba-ibang opinion. Sa aking tingin, ang kawalan ng saysay ang ating batas. Walang sumusunod, wala naman ang paparusahan kung di sumusunod. Ngayon, Pinky, the other development, si Diskaya gagawin na ng state witness? Let's talk about that. Dati po kayong DOJ Secretary, hindi po ba? Ako ang nag-implement ng witness protection program. Yung si Eileen Sarmenta. Can you imagine? It makes me boil to see that this guy is... I want to backtrack a little bit. So during the Senate hearing, na ang chairman nun was Senator Marcoleta, naglabas po ng statement, di ho ba, yung si Diskaya, yung mag-asawa, affidavit, di ho ba, affidavit, in-enumerate nila. Tapos that was the time that Senator Marcoleta parang referred, would be the right word, I guess, them to the witness protection program. But obviously that is still under the advice or the approval of the Senate President. But final approval will be the DOJ. Yung pa lang doon po tayo pumunta dahil doon nag-umpisa. What were your thoughts about that? My thoughts is that dapat po hindi gawing state witness yan. Dahil lang yung state witness may qualifications. Dapat you are not the most guilty. Dapat yung testimony mo kailangan para ma-convict yung akusado. Dito si Diskaya appears to be the most guilty. At kaya ako'y nalulungkot. Kasi ang epekto niyan, pag ginawa mo siyang state witness, hindi na siya masasampahan ng kaso. Kaya immune siya. Ha? Immune. Libre siya. Oo. Ngayon, kaya aking pakiusap kay Secretary Rimulya, siguro, pabayaan mo na sa husgado yan kung siya maging state witness. Kasi ang husgado naman ang magsasabi kung pwede siya mag-state witness o hindi. Isn't it also going to be the call of the DOJ Secretary? The call of the DOJ Secretary is to admit him to the witness protection program. Okay. Pero kung gagawing state witness, sampahan ng kaso at hayaan mo ang husgado. Kailangan sampahan siya ng kaso at saka hindi talaga po pwede yun si Diskaya. Why do you think they are the most guilty? And not the politicians? Yeah. So who? Whoever politicians they have named during that Senate Blue Ribbon Committee under then Senator. I am just saying, Pinky, hayaan mong husgado mag-determine kung sila ba ay most guilty. Sa akin tingin, hindi siya ang least guilty. Siya ang mismo ang nagsasabi na inaayos nila yung bidding. So, to me, I hope si Secretary Rimulya po, magaling na tao yan, siguro naman hindi niya papayagan na magiging pumasok sa witness protection program at maging state witness itong si Diskaya. So doon pa lang po, to be clear, Senator, to include them in the witness protection program is something you're against. Of Yun course, pa lang, doon pa lang. it is an insult to the people. Talagang... Doon po sa characters, the individuals rather, that you've seen so far in the House and the Senate investigations, who do you think, kasi sabi nila mali daw yung tinatawag na to be included in the WPP or to be state witness, you have to be hindi daw least guilty not the most guilty. Well, I actually don't understand the difference, but they always correct people when they say that. Who do you think is most qualified to be a state witness? I don't know. I'm not prepared to give that answer there because talagang kailangan ito, tingnan mo ng gusto ko ng ebidensya. But on the basis of what we have seen, in my view, Diskaya is disqualified.
He Plain should and not be. simple for you. Plain and simple. Yun talagang, makikita mo yung magnitude ng ginawa nila at sila nagsasabi kung paano nangyari dito eh. So how can he be the least guilty? What about the changes in both houses of Congress? What are your reactions? Let's start with the Senate rather, from Senate President Jesus Cordero to Senate President Tito Soto. You know, it's at this stage, no? It's the tail wagging the dog. Kasi I think it's unfortunate, Pinky. In my view, the situation is the result of a lack of political party system in mature jurisdictions. Yung mga politiko hindi nagpapalit ng kanilang partido at saka there is a clear political party system. Dito sa atin wala eh. Diyan po sa Senado, 24 ang partido eh. So, before martial law, during the time when the nationalista and liberal, mayroong clear delineation. Kaya ang kausap ng Pangulo ng Senado, yung partido niya, dito ang kausap po, kailangan may 13 ka eh. Kaya it is a very unstable situation and it's quite unfortunate because uulitin ko lang, ang nagbibigay ng direksyon, yung mga majority, hindi yung Pangulo ng Senado. Kasi he stay in the Senate. Dependent on them. Is dependent on the In fact, they're saying the Senate President Tito Soto's assumption or appointment to the Senate President is still, not very stable. Of course, it's 9:15. So you add 4 to the 9, it makes 13 on the other side. And he's out. And now, on the 15 on the side of Soto, one of them is Pia Cayetano. Yeah. How can you have a majority with Pia and a minority in with Alan Peter and Cayetano. have so doon pa lang makikita mo na that it is unstable because anytime the four senators changing affiliation would result in a change in leadership. Immediately. What about in the House? What's your reaction to that? Do you feel, some say it's a cosmetic change. Yeah. Some say same. In my experience, Pinky, and here is I did not agree with my good friend Lito. The president controls the House of Representatives, including the leadership. You think D will become speaker without the bas-bas of Bongbong Marcos? Of course not. So because they are more But they're vulnerable normally, to push. sir, they're What? normally appointed by hindi ho ba? I mean, known to be tao talaga or, di ba, ano ng Pangulo yun? Yes, Hindi ho ba? yes. I mean, let's call a spade a spade. Opo. That is why I did not agree with Lito that that Congress controls the president. It's the other way around. The president controls the House of Representatives particularly. Sa Senado, hindi po masyado. Pero sa House, it is very obvious. Yeah. But the recent directive of the Speaker, Boji D, to cancel the travel authority of Congressman Zaldico and to ask him to come back within 10 days upon receipt of the revocation of the travel authority. Was that a good move? That's a good start. He should come back. The budget that he crafted as chairman of the Committee on Appropriations to me is the most corrupt budget in the history of this country. You say that too. Yes, I agree with that because after looking at it, talaga, nagugulat ka kung paano nangyari ito eh. Ano ho yung pinakakagulat-gulat sa inyo dun sa budget? The magnitude of the insertions done. And number one. Number two, lumalabas ngayon the control of the disbursement through the district engineers. Can you imagine a guy so low in the hierarchy of officials controlling the release of billions of pesos and with the corrupt bureaucracy that there is. So you see that this happens. I think it's important you said that and highlighted that umabot sa district engineer yung ganitong kalaki na pera na posible, because hindi pa naman talaga napapatunayan, na posibleng route
of so much greed and corruption. Bakit humabot talaga doon sa district engineer, sir? Because ang district engineer, appointee yan ng members of Congress. Okay, so kayo na po yung pangalawa na nagsabi, Yes, totoo yan. nag-confirm yan. Okay. Totoo yan. Hindi po pwedeng manatili ang district engineer sa isang congressional district kung walang basbas ang congressman. Kung di ka gusto ni congressman, tanggal ka? Tagal ka. Okay. Kailangan gusto ka ni Yes, congressman. that's a reality. They may Okay. not like what I said, but yun po ang nangyayari in the field. And so, with what happened, sir, the president always said, when asked, hindi naman always, a couple of times he said, this would not have happened had I not, hindi naman po these words, called it out during my State of the Nation address. When he said, mahiya naman kayo, this corruption, this web of corruption may have happened or has been happening during the Marcos administration, could have been happening during the Duterte administration, could be happening even before that. But without President Bongbong Marcos calling it out, there would be no investigation. What are your thoughts on that? I agree. When the president said, mahiya naman kayo. In fact, the rumors in the rumor mill says that he called one congressman and said, moderate your greed. So, in other words, but the question is, how did we get to this point? Yeah. Bakit naman ganung dambuhalang corruption? Kaya nga yun po yung una kong tanong sa inyo, why did we get here? Hindi ho ba? Kaya nga sabi mo, institutional as I reforms, hindi sila responded to you, takot. walang takot eh. Hindi takot yung mga kurakot. Hindi takot na makulong. Kasi our system, judicial system is not functioning as it should. You compare ourselves to other jurisdictions. Why are they effective? It's because of fear of punishment. Dito sa atin, walang takot eh. Walang takot na makukulong sila. Kung may takot ba, yung babang nakikita natin sa Bulacan? Ganun garapal ang ginagawa nila. So, it's because impunity. They look back and say, wala naman nakukulong dito eh. So, gagawin nila. Kaya kayang mag-casino to lose so much money, almost 950 million in losses according to Senator Ping Lacson. It's unbelievable. It's indescribable. And I have never seen ganung magnitudes of corruption that I see today. What should be done? Well, there is no single solution. It must be, a deliberate effort to reform our system. I maintain the theory that nasa sistema pwede sa tao. Halimbawa, ito lang formally, imbestiga na kami ng imbestiga. Ipinasa namin sa ombudsman, ipinasa COA. Ano nangyari? Wala. You see, those are the signals that the people get. That gawin mo ba yung kalokohan, hindi ka makukulong. Then let's go back to, let's backtrack a little bit with what you just said. The ombudsman is appointed by the president. That's correct. From a list of nominees coming from submitted the Judicial and Bar Council, hindi ho ba? But at the end of the day, I mean, there's even talk sometimes that natanggal sa Judicial and Bar Council ang isang nominee, tapos hindi natuwa ang, anyway, that's just all speculation. But balikan po natin yan, appointed po yan ng Pangulo. So let's say, for example, the formally issue, the ombudsman back then was Samuel Martires, hindi ba? Former justice of the Supreme Court. So, how do you protect or honor investigations done by the House or the Senate that may have parang politicians that may be complicit or guilty when an ombudsman is appointed by the president who may not want to pursue a case? Ganun na lang po. Well, wala akong sagot dyan. Dahilan sa you're saying that talagang ang ombudsman ang hindi gumalaw. As I said, this is part of the problem. Nung nakikita ng taong bayan, hindi naman nakukulong yung gumawa ng formally. Alam naman natin kung sino nga doon eh. Si Christopher Lau, nasaan siya ngayon? Pagala-gala pa rin. The COA never came out with a report.
But that is one of the most serious anomalies that we saw. So palaging paulit-ulit ito. Bawat administrasyon mayroong nangyayaring ganito. Tapos tuloy-tuloy ang investigasyon. Tuloy-tuloy ang investigasyon. Kaya sa akin, ang sistema may diferensya. We must take a look at the problem. Kaya tama itong rally to jolt people into looking at this system rather than just looking at it piece by piece. Feels like there's so much that needs to be changed. Sorry? It feels like there's so much that needs to be changed. Because when Yes. you talk about formally, and then you said, dinala nga sa ombudsman yung investigasyon at walang nangyari. So then, that raises the question, tama ho ba that, kasi kung dun po ang track ng pag-uusapan natin, tama ho ba na ang presidente ang mag-a-appoint ng ombudsman? But I guess in the same token, it's also the president who appoints rather members of the judiciary, the Supreme Court rather. And There is no other system. The president must appoint. Kasi sino mag-appoint? And that is why the president appoints and he is politically responsible. Pananagutan niya yan dapat. So, kaya hindi ko you have no choice. Somebody has to appoint. And under our system, ang pag-appoint ay kapangyarihan ng exekutibo ng presidente. as a last question, Senator, as I asked Sir Lito, you see, so many people gathered from this morning till now over there at the EDSA Shrine. I mean, how do you feel? And where can this take us? Well, I hope that this really prompts and make people and make the officialdom realize na hindi po pwedeng business as usual. We must do something drastic. We must show that our system of justice is working. Otherwise, parang lang tayo nasa kalsada. No. Halimbawa, kaya po yan mapabilisan ang paglilitis ng kaso. Basta may at saka kaya naman kung talagang bigyan mo ng panahon at talagang tututukan mo. I don't want to draw my own boat, but Mayor Antonio Sanchez, for all his power, I had him convicted. And several others. Kasi tinututukan mo at dapat kasi ibalik mo natin yung tiwala ng taong bayan. So, parang time is of the essence. Time is of the essence, certainly. Kailangan may makitang resulta ang taong bayan. Former Senate President Franklin Drilon, again, pleasure to have you. Thank you. Take care, sir. Thank you, Pinky. Balikan po natin ang People Power Monument. Naroon ang ating kasamang si Hannah T. Hannah, go ahead. Kailangan ba natin sila ipakulong? Pinky, umulan man o umaraw, pinatunayan ng mga nagpoprotesta rito sa kahabaan ng White Plains Avenue na pagdating sa usapang korupsyon, magkakaisa ang taong bayan. Actually, a few minutes ago, pumatak yung ulan at lumakas din yung hangin dito sa White Plains. But despite that, hindi umalis itong mga nagprotesta. And actually, just a few minutes ago, nagkaroon ng 5-minute silent protest itong mga organizer bilang bahagi ng interfaith gathering nila. At kanina natunghayan natin yung pagdating ni Senators Kiko Pangilinan, Bam Aquino at kasama rin si Donnie Pangilinan, mga artistang sina Yasmin Curdy at Julia Barreto. At kanina, Pinky, if you can see the ribbon that I'm holding right now, this is actually a white ribbon which was distributed among the crowd bilang simbolo raw ito ng peace at binahagi ito sa mga dumalo rito sa rally at mukhang hindi pa at malabo pang matapos itong protesta ngayong hapon dahil dagsa pa rin yung mga dumarating at so far as of 3:20 nasa 15,000 people na yung dumating at base doon sa impormasyong nakuha natin, sinarado na yung bahagi ng EDSA White Plains Corner dahil punong-puno na nga ng
mga nagpoprotesta, lalo na yung mga bus lane at humaba pa ito, nag-stretch pa ito sa may Ortigas area. At so far, Pinky, ngayon merong cultural performances na isinasagawa on stage at maya-maya lamang ay aantabayan na natin ang sikat na bandang Ben and Ben. Pinky. Maraming salamat, Hannah. Balikan ka natin maya-maya lamang. Thank you, Hannah T. reporting to us live. Diyan po sa People Power Monument. We'll be taking a short break. Magbabalik po ang aming special coverage. Kaya'y nanonood pa rin ng Cancel Corruption Now, a BNC special coverage. Kaisa rin ang ilang probinsya sa pagkalampag laban sa korupsyon. Nasa Kalumpit, Bulacan, si Lyja Bonzo. Lyja, go ahead. Pinky, matapos ang student-led protest kaninang umaga, ngayong hapon naman ay nakatakdang maganap ang Unity Walk and Prayer Vigil na pangungunahan ni Kalumpit Mayor Lem Faustino. Bagamat 3:30 pa nakatakdang magsimula ang assembly ng mga makikilahok sa Kalumpit Municipal Grounds at Gatbuka Bridge, alas 3 pa lang ay nagsimula ng magdatingan ang mga Bulakenyos na nakasuot ng itim. Mamayang alas 4 ay sabay magsisimula ang Unity Walk ng dalawang hanay para magkita sa isang kilalang supermarket para sabay na magmarcha patungong El Mercado Kalumpit kung saan gaganapin ang programa. Kaninang alas 2 ay naabutan din natin ang briefing ng mga pulis at marshals na i-deploy ng Kalumpit. Leopoldo Estorque Jr., nasa 70 na pulis ang i-deploy nila, hindi pa kasama rito ang mga force multiplier na tutulong para maibsan ang posibleng magiging mabigat na daloy ng trapiko. Paalala ng Kalumpit Police, maging alerto sa pag-iingat sa mga gamit at kung maaari ay huwag nang magdala ng sasakyan para iwas traffic. Pabugso-bugso rin ang ulan dito kaya huwag kalimutang magdala ng payo. Pinky. Maraming salamat, Lyja Bonzo. Nasa People Power Monument rin ang ating kasamang si Ivy Reyes. Ivy. Alright, balikan natin si Ivy Reyes maya-maya lamang dahil nariyan rin siya sa paligid ng People Power Monument. Binabaha ngayon ng corruption allegations ang ilang opisyal ng gobyerno, mga mambabatas at mga contractor dahil sa flood control scandal. Pero saan nga ba nagsimula ang kontrobersya at paano nga ba ito nangyari? Narito ang agenda report ni Hannah T. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. July 28, pinaputok mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ang issue sa flood control projects sa kanyang ika-4 na zona. Nadiskubre niya kasing may palpak at guni-guni umano sa ilan sa mga ito habang may kickback o payolang natatanggap ang ilan sa mga kawani ng gobyerno. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Isang linggo matapos nito, nilantad ni Senator Ping Lacson na lagpas 60 ang congressman na contractor pa. Sa ilalim ng batas, conflict of interest ito at posibleng lumabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. August 11, in-expose ni PBBM ang top 15 contractors na kumorner sa higit kumulang 100 billion worth of flood control projects mula 2022. Karamihan sa mga proyekto nila wala sa flood-prone areas sa bansa. Kasama sa top 3 ang dalawa sa pagmamayari ng mga diskaya, ang Alpha and Omega at St. Timothy. Bahagi rin ng listahan ang SunWest ni Akobi
Bicol Party List Representative Zaldico, habang ang iba hinalungkat ng iba't ibang concerned individuals, maging ang media at nadiskubre nilang may substandard at ghost projects pala. Isinapubliko na rin kasi ni PBBM ang portal na sumbong sa pangulo.ph para kita ng taong bayan ang detalye ng mga proyekto. Kinabukasan, lumabas ang report na tumanggap ng 30 million peso campaign donation si nooy Senate President Cheese Escudero mula sa isa sa top 15 contractors. Kaibigan niya pala si Lawrence Lubiano, ang may-ari ng Centerways Construction. Kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Agarang dumepensa ang Senado at sinabing wala sa kanilang may kaugnayan sa maanumalyang flood control projects. Dito na naglitawan ang kani-kanyang probe o investigasyon sa bawat site ng mga proyekto. August 15, bumisita si PBBM sa 2 sites sa Kalumpit, Bulacan. Sa papel, completed ang projects. Pero on the ground, substandard ang mga materyales. Ang kontratista, ang Diskaya-owned na St. Timothy at isa pang malaking kumpanya na Wawaw Builders. Mismong aming team ang sumikap makakuha ng pahayag mula sa mag-asawang Diskaya. Umani na rin kasi sila ng batikos online matapos makalkal ng netizens ang tungkol sa mayoral race ni Sara Diskaya. August 19, unang salang ng flood control issue sa Senate Blue Ribbon Committee na pinangunahan ni Senator Rodante Marcoleta. Doon umami na si dating DPWH Secretary Manuel Bunoan na may ghost project sa Bulacan. Pinatawag sa pagdinig ang top 15 contractors na nilantad ni PBBM pero halos kalahati lang ang dumalo. Wala rin doon ang Diskaya couple. Kinabukasan, nag-back-to-back ang revelasyon ng Pangulo at ni Lacson. Binisita ni PBBM ang isang 55 million Riverwall project sa Barangay Piel sa Baliwag, Bulacan. Pero ang dinatnan niya, guni-guni lang. Kasabay niyan, nag-deliver ng bombshell privilege speech si Lacson na tinawag niyang flooded gates of corruption. Idinetalye niya na ang modus o scheme sa sabwatan ng DPWH at mga kontratista. Ang malala, may share din umano ang mga mambabatas o proponent ng mga proyekto. Sa tagal ko na rin pong nagbubusisi ng pambasang budget, ang pagkakaalam ko po, masalimuot ang proseso ng paggamit ng unprogrammed appropriations under the Special Purpose Fund para mag-augment sa ilang items under the regular budget. Nagpatuloy ding maglitawan ng substandard at malaghost projects sa mga report ng media. Mas lalong umani ng batikos ang Diskaya couple nang lumitaw ang kanilang rags to riches interviews. Doon nalantad ang higit kumulang 40 luxury cars ng mag-asawa. August 24, lumitaw ang unang kaso ng bribery sa flood control scandal. Arestado si dating DPWH Batangas official Abelardo Calalo matapos umanong suhulan si Representative Leandro Leviste para hindi niya imbestigahan ng mga proyekto sa probinsya. Ilang araw din pinuna online ang lavish na pamumuhay ng Nepo babies, mga anak ng malalaking pamilya sa bansa. Bunsod nito, ipinag-utos ni PBBM ang lifestyle check sa mga opisyalis ng gobyerno. Pinaburan niya ng ilang mga senador. Kasabay nito, nilantad ni Lacson ang kalakaran sa PICAP o Philippine Contractors Accreditation Board. Ito ang attached agency ng DTI na sumusukat sa kakayanan ng mga kontratista para makapag-operate. Ayon kay Lacson, humihingi raw ng 2 million pesos ang PICAP sa mga kontratista para mailakad ang papeles nila. August 31, bumitiw sa pwesto si Bunoan bilang kalihim ng DPWH. Yan sa kabila ng nauna niyang pahayag na hindi solusyon ang pag-alis sa pwesto pagdating sa issue sa flood control. Agaran siyang pinalitan ni Secretary Vince Dizon at una sa agenda niya ang pagtanggap ng courtesy resignations ng DPWH officials. Kasabay nito, humarap na ang mga kontratista sa Senate Blue Ribbon Committee. Umamin si Sara Diskaya na hawak at kontrolado nila ang 9 na construction firm sa bansa. So, contractor na po kami for 23 years. So you're saying that the television station and the persons interviewing you edited your answers? I think so, sir, kasi I did mention that I was doing local government as well as private po. Napaamin din siyang nagko-compete ang ilan sa mga ito sa iisang bidding.
Ibig sabihin, tataas ang tsansang sa mga diskaya lang din mapupunta ang proyekto. Biding-bidingan ang tawag dito ni Senator Erwin Tulfo. Kinabukasan, naglunsad din ng investigasyon ang House Tri-Committee. Doon umamin din si Lubiano na nag-donate nga siya ng 30 million sa kampanya ni Escudero. Inudyok din ang House Infra Committee members na i-disclose ang kanilang kaugnayan sa mga kontratista. Yan ay para masigurong hindi whitewashed ang investigasyon. Kinabukasan, sinibat ng Bureau of Customs ang luxury vehicles ng mga diskaya. Revoked na rin ang lisensya ng 9 na construction firms nila, kabilang ang St. Gerard na kilala sa Pasig City. Naghain pa ng Immigration Lookout Bulletin Order ang DOJ para sa mga sangkot sa flood control scandal. Kinabukasan, naramdaman ang galit ng ilang flood control survivors. Kasamang ilang grupo, pinagbabato nila ng putik ang gate ng St. Gerard ng mga diskaya. Nasundan pa ito ng isang protesta ng Akbayan Youth bilang pagbuna sa malaguni-guning proyekto ng mga kontratista. September 8, nilaglag ng mga diskaya ang di umano'y tumatanggap ng kickback mula sa mga proyekto. Nasa hindi bababa sa 15 congressmen at DPWH officials ang nilantad nila. Doon, nadawit na ang pangalan ni dating House Speaker Martin Romualdez at Representative Zaldico. Kinontempt o dinetain naman si dating DPWH Bulacan Engineer Bryce Hernandez dahil sa pagsisinungaling umano nito sa casino activities niya. Pagdating ng hapon, nagkakudeta sa Senado. Pinalitan si Escudero ni Senator Tito Soto bilang Senate President. Pinalitan din ni Lacson si Senator Jinggoy Estrada sa pagka-Senate President pro tempore, habang si Senator Joel Villanueva pinalitan ni Senator Mig Zubiri bilang Majority Leader. Kinabukasan, hindi nakalusot ang mga senador sa issue. Inihayag kasi ni Hernandez na tumanggap daw ng kickback sina Villanueva at Estrada sa daang-daang milyong proyekto sa probinsya. Agaran itong itinanggi ng dalawa. Naglabas pa ng pictures si Hernandez para patunayang totoo ang pag-deliver ng pera sa hindi pa niya tinutukoy ng mga proponent o mambabatas. Nilantad pa ni Lacson na ang anak ni dating Secretary Bonoan, business partner ng Global Crete Builders, ang kumpanyang umani ng bilyones na proyekto mula 2018. September 11, pinirmahan na ni PBBM ang isang executive order para bumuo ng ICI o Independent Commission for Infrastructure. Yun ang fact-finding body para imbestigahan ang korupsyon sa flood control projects sa huling 10 taon. September 15, naatasan si dating Supreme Court Justice Andres Reyes bilang head ng ICI. Sa parehong araw, sinabi ni Senador Estrada at Villanueva na handa raw silang buksan ang kanilang bank accounts para patunayang wala silang kickback na tinatanggap. Kinabukasan, umugong na rin ang kudeta sa bahagi ng House of Representatives. Bukod pa rito, nagpatuloy ang investigasyon ng DPWH sa mga maanumalyang proyekto, kasama na rin ang ICI. Pagdating ng September 17, tuluyan nang nag-resign si Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. Pinalitan siya ni Isabela Congressman Boji D. Katanggap-tanggap ang galaw na ito para sa palasyo, pero hindi natigil ang turuan at iringan sa Kongreso. Mula nang makudeta sa Senado, lumitaw si Escudero para ipaalalang huwag ilihis ang issue sa flood control. Direkta kasi siyang inakusahan ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno na isa sa nasa likod umano ng pagsingit ng items sa 2025 budget. Kasama raw niya si Ko. Paalala ni Escudero, huwag iabsuelto si Romualdez at huwag kalimutan ang issue sa mga anomalya sa proyekto. September 18, pinangunahan na ni Lacson ang Senate Blue Ribbon Committee probe bilang chair nito. Doon nagkasundo ang mga senador na i-detain na si Curly Discaya dahil sa paiba-iba nitong sagot tungkol sa kung bakit absent ang asawa niyang si Sara. Detention na rin ang inabot ng dalawa sa BGC Boys o Bulacan Group of Contractors. Sina dating District Engineer Henry Alcantara at Engineer JP Mendoza tumangging involved sa pagkulimbat sa pondo ng mga proyekto. Gumalaw na rin ang DOJ sa pag-assess sa Witness Protection Program request ng mga kontratista. September 19, nag-turn over si Hernandez ng luxury car habang nag-tell-all sa ICI. Simbolo raw ito ng full cooperation niya sa investigasyon sa flood control scam. Unti-unti nang nauungkat ang mga pangalan ng posibleng sangkot sa flood control scandal. Sa serye ng mga isyung ito, iisa ang sigurado. Nanonood at sumusubaybay ang taong bayan. Hanaki, Bilyonaryo News Channel.
Ito po, live picture sa Recto Mendiola. Yan po ay ang papasok, papuntang Malacanang, malapit sa CEU. Kanina pa po namin binabantayan ang mga kaganapan dyan. And just a little while ago, nagkaroon din ng, siguro matatawag natin na skirmish, dahil nga may makikita kang mga individual na nagtatapon, from what I could see, parang water bottles dito sa miyembro ng pulisya. At meron ding sinusunog na dyan po sa baba. Parang ganito din po yung, well, kung makikita ninyo, ito yung mga individual na, tama ba, na sa nakikita ko, yung iba nakaitim din na mask. Ito yung sa ating report so far, ngayong araw, yung pangalawang naging masasabi nating problema o concern ng pulisya. Yung una doon sa Ayala Bridge, kung saan nagkaroon din ng batuhan, ng mga bato, sinunog po yung trailer truck na nakaparada sa Ayala Bridge. Again, live pictures po ito, ayan na, lumalapit na ang pulisya. A little while ago, medyo they were withdrawing dahil nga sa batuhan mula dito sa ilang mga individual o grupo na pawang mga nakaitim na mga shirt. Ayun na po. Ayan na. So, sinunog na rin itong backhoe, Itong backhoe na makikita nyo po. Same thing, almost the same kind of situation that we saw sa Ayala Bridge. Ito po again, Recto Mendiola, papasok o papuntang Malacanang, malapit sa CEU. So, patuloy nating babantayan ang nangyayari dyan, but we can continue to show what is going on. Again, wala po tayong idea kung sinong grupo ito, at sa mahabang coverage ng BNC ay patuloy naman ang ating pagtanong sa pulisya kung meron silang intel report sa ilang posibleng kaguluhan. Ang sabi po ng spokesperson ay wala naman silang namomonitor so far, pero paminsan ay hindi talaga maiiwasan. Gaya ng ilang mga nag-organisa ng rally ngayong araw, dapat daw maging mapagmatsyag, dapat mag-ingat, dahil posible din ang pag-infiltrate ng kung sino-sinong individual dito sa sanay isang peaceful na protest laban sa korupsyon. Alam niyo po kanina doon sa Ayala Bridge, ang sabi nga isang miyembro ng media ang nasugatan, gayon din ilang miyembro ng pulis ay nasugatan dahil sa pambabato ng ilang mga individual. Ilan din sa kanila doon sa video na nakita natin kanina ay nahuli na ng pulisya. Pero ito, this is another part of the rally kung saan pinipilit ng mga protesters na ma-penetrate ang barricade ng mga pulis. Again, this is the area papuntang Malacanang. Recto Mendiola, malapit po sa CEU. Yung iba ginagamit ng upuan para panangga. Yung ilan sa mga protesters ginagamit ng upuan para pangpanangga para sa kanilang safety. This is really a question of how long this standoff will persist. Anong magiging aksyon ng pulisya laban dito sa mga marahas na protesta. Ayan na. Alright, so it seems that the police is already trying to march forward para kahit papano siguro mag-retreat itong mga individual. Okay, patuloy naman ang ating special coverage. Manatiling nakatutok dito sa Bilyonaryo News Channel para sa update sa malawakang kilos protesta. Ako po si Pinky Webb at ito ang Cancel
Corruption Now, a BNC special coverage. Magandang hapon. Karamihan sa mga kawani ng DPWs na nabanggit